Ngayon, gagawa tayo ng avocado cheese ice candy. Ito ang mga sangkap na ating kakailanganin. Condensed milk, evaporated milk, sugar, cheese, hot water, at avocado. Ito naman ang ating mga gagamitin. Ice candy bag, mixing bowl, wire whisk, funnel, stick, knife, bowl, spoon, fork, grater, at measuring cups. Umpisahan na nating maghiwa at kunin ang laman ng avocado. I-mash natin, pero magtira tayo ng konting chunks ng avocado. Umpisahan na nating maghalo ng mga ingredients. Gumamit ako ng 5 cups of hot water, isang lata ng condensed milk, isang lata ng evaporated milk, avocado, grated cheese. Ginamit ko ang kalahati ng cheese, pero pwede rin ninyong ramihan kung inyong gugustuhin. At 1/2 cup ng asukal. Dahil mainit ang ating ginamit na tubig, hayaan muna nating lumamig ng konti ang mixture bago ilagay sa ice candy bag. Gumamit ako ng 1/3 cup kada laman ng bawat ice candy. At nakagawa ako ng 33 pieces ng ice candy. Ilagay natin sa freezer hanggang tumigas. Please like, share, and subscribe to my YouTube channel. Thank you for watching!